Mga boss, welcome sa akin channel. Sa video ng ito, ituturo ko sa inyo kung paano mag-wiring ng 3-way switch. Pero bago ang lahat, kung bago ka pala sa akin channel, paki-subscribe lang po, paki-pindot po ang notification bell para ma-update ka sa mga bago kong i-upload na video. Pisahan na po natin. Ang gagamitin po natin na wire ay number 14 or 2.0 mm. Dahil ilaw lang naman ang ating wawiring ngayon. Pasensya na po kayo sa ating piping ngayon. Medyo magulo tingnan. Ang importante, may toro kasi yun ang tama ang pagwawiring ng 3-way switch. Umpisahan na po natin. Wawiringan ko maya ito mga boss. I-explain ko lang sa inyo mamaya isa-isa. Okay po mga boss, natapos na po natin yung wiringan. Before ko po sa inyo i-explain, Shout out muna kay Sir Jason Galo ng Bacolod City. Siya po ang nag-request ng video ng ito. Okay po. Ito po ating traveler. Ito po ang tinatawag na traveler. Mula po dito sa isang box, papunta po dito sa kabila. Yan po, dalawang wire po. Bali, itatap po siya sa 3 and 1. Kahit magkabaliktad po, okay lang, walang problema. Basta hindi kayo kakabit dito sa zero at sa blank na walang marking. Dito lang kayo. Pag traveler po, sa 3 and 1 lang po. Ito po ang ating supply. Mula po dito sa ating source o breaker. Didiretso po yan dito sa ating switch. Dito naman sa kabila, itong yellow na ito, ito po ang ating return. Mula dito sa switch, papunta po yan dito sa ating ilaw. Kung napapansin nyo po, hindi na po ako nag-splash dito sa box dahil for video tutorial lang na naman ito. Pero sa actual po, minsan kailangan natin mag-splice. Lalo na po pag medyo malayo po yung ating wawiringan. Okay po mga boss, ikabit na po natin siya sa switch at saka dito sa ating receptacle. Ang kagandahan po ng ating switch na ginamit ay may strip guides na po siya. Kung gaano po kahaba yung ating babalatan. Dito po tayo magsukat before natin babalatan para po hindi po pangit tingnan. Kasi pangit po kasi tingnan pag yung ating binalata na wire ay mag-exist po dito. Yan po. Okay po, umpisa na po natin. Dito po tayo mag-una sa switch. Kung wala po kayo nito, pwede din gumamit lang kayo ng splicing knife. Gaya po nito. Yan po. Ito po ay itatap natin sa 1. 1 muna. Tapos itong isa, itatap natin to sa 3. Ito po ay puro traveler. Yan po. 1 at saka 3. At saka itong yellow, ito po ay ating return mula po sa switch packet po ng ilaw. Yan po, ito pa ang ating return. Dito po tayo sa 0. Diyan po natin ilagay. Dito naman tayo sa kabila. mag din tayo sa dalawang traveler. Kahit magkapalit po ito, walang problema. Basta siguruan nyo lang na ang dalawang traveler nyo ay nakagabit sa 3 and 1 na nice slot. Yan po. Yan po, wala po siyang excess na binalatan. Dapat ganyan po sana para hindi naman tangi tingnan. Dapat matansya nyo na. Kung hindi nyo matansya, isukat nyo muna sa strip gauge nya. Yan. Wala po siyang excess na ano, nakikita. Okay po, ang susunod natin gawin, dito naman tayo sa receptacle. Ikabit natin tong dalawang wire. Ito po. Ito pong return natin, silbi ito po ang live natin or line 1. Dapat dito po siya sa gitna, matatap para for safety po. Ito po ang karugtong niya. Hanapin nyo lang kung saan siya banda, dapat yung line 1 or live sa gitna po ng ating receptacle. At saka yung ground sa gilid. Yan po mga boss, tapos na po eh dito i-scroll lang natin sa junction box. Pag mag-scroll po kayo nito, dapat po hindi po gaano kahigpit para hindi po masira yung ating receptacle. Dapat yung katamtaman lang po yung higpit niya po. O yung hugot niya. Para hindi po mabasag yung ating receptacle, dapat katamtaman lang po yung hugot natin ng screw. Okay po. Lalagyan ba natin ito ng pakip? Para hindi naman pangit tingnan. Okay po mga boss, natakpan na po natin. Wala po tayong available na plate na pwede gamitin dito. Kaya ito lang. At least, napakita ko sa inyo kung paano po mag-wiring ng ating 3-way switch. Katapos po natin dito, dito po tayo sa breaker. Siguraduin nyo lang po bago po kayo mag-wiring at magtapos sa breaker. Dapat po naka-off po yung breaker natin para iwas po disgrasya. Itatap natin tong line 2 or ground. Dapat po mga boss, pag magtapo kayo ng wire sa breaker, siguraduhin nyo po na mahigpit yung pagka-screw nyo o paghigpit nyo sa dalawang bolt. Kasi pag maluwag po, diyan po minsan iinit po yung ating circuit breaker. Okay po mga boss, na wiringan na po natin. Nakabit din natin ito sa receptacle at sa dalawang switch ang ating mga wire. Ikagabit mo natin itong ating bulb. Ito po. Ito po ay LED bulb na may 7 watts. Sana po nasundan niyo mga boss at ito po yung pinakadiagram niya. Before ko po ito i-explain, shout out muna kay Engineer Janre Di Pasukat ng AB Magluna Negros Occidental at sa kay Engineer Glenn Habiluna ng Bacolod City. Shout out din kay Justin Domingo ng Iloilo -Ilo City. Mga solid supporters po ng aking channel. Maraming salamat po sa suporta. Okay mga boss, ito po yung ating diagram ng ating 3-way. Mula po dito sa ating source, bababa po yung line 1 natin. Papunta po sa ating switch A o switch 1. Tapos mula po ito sa switch, yung dalawang traveler po papunta po dito sa isang switch, switch B. Tapos ito po ay ating return. Yan po mga boss. Yung line to po natin hindi na pwedeng dadaan ng switch. Mula po dito sa ating source diretso na po yan ito sa ating ilaw. Yan po. Tapos pag ganitong position po naka-on po yung ating ilaw dahil mula po dito sa ating source konektado po siya. Ganyan po. Tapos pag mag-off po tayo dito hindi na po gagana yung ating ilaw. Pag i-on natin dito, gagana na po sya dahil may daluyan na po sya dito. Yan po. Pwede natin i-off dito, pwede i-on, di pwede i-off, pwede i-on dito, pwede mag-off. Dahil po dito sa traveler na ito. Yung traveler po natin, eh nakakonek po sya sa may marking na 1 at saka sa 3. Dito din sa kabila, 3 at saka 1. Pwede dito magkabaliktad. Halimbawa po, nakabit nyo ito sa 3, tapos dito sa 1, walang problema po. Pwede yan. Tapangsyon pa rin yung ating ilaw. Kahit magkabaliktad po, 3 at saka 1, 1 at saka 3. Walang problema po pag kahit magkabaliktad. Basta hindi kayo hindi lang kayo magkakabit sa 0 at ito sa blank na walang taging, kaya po nito ito po ay 3, 1 tapos ito ay 0, tapos yung isang butas, wala po itong taging. yung traveler nyo, 1 at sa 3 lang po, hindi po kayo pwede magkabit dito sa kabila kahit magkabaliktad po ito walang problema kahit magkabaliktad po ito wala pong problema basta, di lang kayo dito magkakabit Okay po, sana po na intindihan nyo. Okay mga boss, itising muna natin. Yan. Umilaw siya. Patayin natin dito. Yan po. Sana po nakita nyo. Dito po, pailawin natin. Yan. Patayin natin. Pwede. Mas Yan, umilaw siya. Pwede rin patayin dito. Pwede pailawin dito. Pwede patayin din dito. Yan po ang 3-way switch. Pasensya na po kayo, wala po tayong plate na available ngayon. Importante po na pakita ko po sa inyo at na-explain kung paano po mag-wiring ng 3-way switch or paano po mag-install ng 3-way switch. Maraming salamat po sa panonood at kung nagustuhan nyo po ang video ng ito, paki-like lang po. At huwag pong kalimutan mag-subscribe na akin channel. Pakipindot po ang notification bell para ma-update po kayo sa mga bago kong i-upload na video. Maraming salamat po.